Hi everyone, welcome back to my channel. And kung hindi ka pa nakasubscribe subscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. So ayan guys, uh, nakuha na nga natin or dumating na ang ating parcel na kakailangan natin para sa ating uh, pag-improve ng ating e-trike. So, dahil nga sa sobrang init ng panahon at um, natutusta ang ating noo sa pag-drive so, kinailangan kong umorder nito. Napakamura lang naman niya so, kaya inorder ko na siya. So, dalawa ang kinuha ko. So, ayan guys. Ah, balot na balot na ang ating parcel. So, ah, nakalagay pa siya sa isang matigas na karton or na nakaroll yun na karton. So, ayan, safe na safe talaga siya. So, medyo nahirapan ako sa pag-alis ng tape na to. So, ayan, uh, ante antay lang natin na mabuksan natin. So, uh, wala siyang bubble wrap na inilagay pero silyado pa rin yung ating item. So, ayan, nakuha na nga natin pagkatapos ng ilang minuto ng pagbukas natin. So, ayan, uh, nakuha natin itong ating tint. Dalawang color ang aking kinuha. Yung light gray and yung blackout. So, tinry ko yung blackout kung uh, wala talagang makikita. So, ayan guys, may free pangang pang cutter. Maliit lamang siya. So, pwede nyong isabit sa, pwede nyong gawing keychain. So, ayan, nilagay ko siya sa susi ko. So, bali naging keychain yung free nating uh, cutter. So, salamat. Salamat sa seller na to. So, ayan nga, biroksan na natin. So, safe na safe yung ating uh, parcel. So ayun guys, pagkatapos nating buksan ay kumuha na rin ako ng tape measure para sukatin ang ating ah uh, yung front sa ating e-trike. So ayan, sinusukat ko na nga. So sinukat ko yung width and length na kakailanganin ko para sa paggupit ng ating kasi hindi naman talaga siya nakasukat yung tint na yon tint sticker nga pala yun. So, ayan, sinukat ko na para proportionado siya kapag inilagay ko na. Hindi na ako mahihirapan na mag-cut pa kapag nakadikit na don So, ayan. So, ikakat ko muna ito. Hindi ko na ipakita sa inyo. Sinukat ko lang siya. And then, yung pag-cut ko, hindi ko na naipakita dahil nalowat yung aking cellphone. So, ayan guys. Sinusukat ko na yan. And, ready na siya para idikit. So, sa pagdikit nyo nga pala, kailangan nyo ng water na may sabon para madulas siya. So, matatanggal naman yun kapag inilagay nyo na yung tint sticker natin. So, kapag nailagay na natin yun, kailangan natin i-scrap siya para maging uh, walang bubbles na lumabas. So, ayan. Dinikit ko na nga siya. Hindi ko na naipakita ko ng, na nilagay ko na na-inspire ko siya kasi nung hindi ko siya in-spray is uh, hindi maganda yung kinalabasan ng sticker so kaya inulit ko so eto na yung uh, wala pa yung sticker na inilalagay natin sa front so napakainit nyan kapag walang sticker so eto full na wala siyang sticker napakainit talaga and then maliwanag na maliwanag so hindi kaya ng mata ko na ang super liwanag ng araw so kinakailangan ko talaga ng magshade or mag salamin para hindi mag reflect masyado sa aking mata yung tirik na araw so ayan yung pag-try natin niya na wala, walang tint. So, may nakasabayan pa tayong e-trike din. So, inunahan natin to. So, hindi naman kami nakikipagkarera. So, talagang mabagal lang siya magpatakbo ng kanyang e track So, naunahan natin yung isang e track So, ayan guys, papakita ko din sa inyo yung review na yung may tint na after nitong walang tint. Kung ano nga ba yung maganda yung may tint or wala. So napaka mura lang ng tint na to guys. So check out nyo sa description box. Ilalagay ko yung link kung saan ko nabili. And magkano yung presyo. Kasi napaka affordable lang talaga. And then nakakuha rin ako ng uh, discount sa shipping nito, kaya mas nakamura ako, and then ito naman guys yung pag drive natin na uh, may tint na nga, so sa baba and taas lang, so dalawang side lang yung aking nilagyan sa uh, baba and taas lamang, so sa gitna is makikita pa rin natin yung natural na uh, color ng ating surroundings, and then sa baba and taas kasi sa iba sa taas talaga yung tirik ng araw talagang andyan sa iyong noo. So dyan ko talaga nilagay. And then baka kasi mahirapan din ako kapag gabi, kapag nilagyan ko pa siya sakit na. And then ito din yung review natin na uh, umuulan so me, walang araw, medyo madilim yung kalangitan. So okay na okay pa din yung ating uh, review natin dito kasi itong tint natin is sa baba and sa taas lamang so sa gitna, makikita pa din natin yung liwanag, natural na liwanag so dahit umuulan siya walang problema, hindi madilim sa paningin natin, kasi sa taas and baba lamang yun kasi kung finol natin ito na lagyan ng tint is masyado ng madilim nakikita nyo yung nasa baba and sa taas so hindi na masyadong maliwanag yung makikita natin paano pa kaya kapag gabi so ayan guys, ah uh, Uh, ito yung naging uh, review ko. So, hindi naman siya naalis agad yung... Hindi siya naalis yung sticker na tint. Kasi sa loob ko siya nilagay, hindi sa labas. Kaya kahit mabasa siya, or kahit punasan ko siya sa labas, is hindi matatanggal yung ating sticker na tint. So, tamang-tama lang yung kulay na dark gray na kinuha ko hindi nga pala light gray dark gray so yung blackout is totally black talaga siya so wala ka talagang makikita so ipapakita ko din sa inyo kung saan ko nilagay yung uh, isang sticker tint na blackout kasi hindi siya pwede dito sa mirror so inilagay ko siya sa side ng uh, sa bandang likuran natin na yung sa passenger seat. So, dun ko nilagay. So, papakita ko sa inyo later after nitong review natin dito sa kapag umuulan yung ating i-try. Kumusta naman yung tint sticker natin sa front. So ito na nga yung ating uh, blackout na tint sticker dito ko nilagay sa may likuran so hindi na masyadong expose yung ating mga sumasakay na passenger. So ayan lang guys, thank you so much for uh for tuning up sa aking channel. So try nyo din na uh, maglagay ng tint sticker kasi napakamura and uh, sulit na sulit pa din yung ating stint sticker